What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Sa video na to, malalaman nyo kung magkano ang mga PC builds ng mga YouTubers or streamers na mga idols nyo. Pag sinabing PC builds, yung mga computer components lang and peripherals katulad ng keyboard and mouse at iba pa. Meron akong 5 tao dito sa listahan and irarank ko sila according sa presyo ng kanilang mga PC builds. Okay? Ang gulo ng boko dito. Pero disclaimer muna, hindi ko masasabing yun yung exact price ng PC component sa time na pinapanood mo to. Kasi pwedeng nabago na yun or naging mas mura na. And sa research ko, 3 websites yung pinagbabasihan ko. Pumipili na lang ako doon and minsan sa Shopee din or sa Lazada. So masasabi kong estimated price ko lang to. And kasama din dito sa listahan kahit na sponsored sila ng computer company. Okay, let's start. First on the list is PC build ni Gloco. Gumawa siya ng PC build vlog niya kaya hindi ako masyadong nahirapan i-research yung mga presyo ng mga components niya. Sa case na gamit niya is Coolman Robin 2. Sa motherboard naman is naka Asus TUF B40M Wi-Fi together with Intel i5 10th Gen and Tforce Delta 8GB. Gumamit din siya ng Asus Strix LC240 cooler and Nvidia TUF Gaming RTX 2060. 700 watts 80 plus bronze yung kanyang PSU. Sa monitor naman meron siyang tatlong Asus TUF Gaming BP24, TUF Gaming K3 M3 and H3 para naman sa keyboard, mouse at headset. Total price, inabot siya ng 105,468 pesos and sa listahan na to, yun na yung pinakamura. Wow! Next on the list is PC build ni Kong TV. Medyo nahirapan akong hanapin yung specs nung kay Kong. Pero yun nga, di ba, sponsored siya ng Predator and meron siyang isang vlog na kinukuha na nila yung mga PC. Medyo nasilip-silip ko dun kahit papano. System unit is Orion 9000 and ito yung specs niya. Motherboard is Intel X299 and by the time nakuha nila naka 9th gen na Intel Core i9 Extreme Edition yung processor with 128GB DDR4 RAM and dalawang 512GB na M.2. Nakadalawang GeForce RTX 2080 Ti din to and ang kanyang AIO cooler is Master CPU Liquid Cooler. 1000 watts naman sa 80 plus gold certified for the power supply. Monitor naman is Predator XB1 165Hz, 8 500 naman sa keyboard, Cestus 500 sa mouse at Galea 300 sa headset. Total price, it's 237,485 pesos. Puta brad, ganun kakayaman! Next on the list is PC build naman ni Architect Lian Austria. Isa din to sa madaling na research ko dahil meron din siyang PC build vlog. Sa PC case ni Architect Lian, gumamit siya ng Tecware BXR tempered glass na naka X560 Aorus Master na motherboard. Pinartneran naman niya ng AMD Ryzen 9 3950X and naka 64GB na Trident ZRGB RAM. Sa storage naman, meron siyang 1TB Samsung 970 Evo Plus M.2 and SSD. Aorus 2070 Extreme yung graphics card na nasa PC build vlog niya. Pero nag-update na si Architect ng Gigabyte RTX 3080. Meron din siyang AIO na Aorus Liquid Cooler, Aorus 8050 watts, 80 plus gold modular naman para sa kanyang power supply. Pero hindi ko siya sigurado. Wala kasi sa video niya pero halata naman siya mahilig sa Aorus products. Kaya may chance. Hindi katulad nyo. Sa case fans naman, ito yung pinakamalapit na nakita ko sa gamit niya. Cooler Master Pan MF122R RGB. Sa monitor, MSI Optics MPG 341CQR Curved Gaming Monitor 34 inches. Corsair K63 wireless naman sa mechanical keyboard at naka Logitech G Pro wireless sa mouse. Okay, mahilig siya sa wireless. At meron din pala siyang Halo wireless earbuds. Etong earbuds na to, hindi ko sigurado yung presyo nito. Ang mumura kasi nung lumalabas sa Lazada, parang mga class A lang. Hindi ko na siya nasama sa presyo. Pero overall, ang estimated price ng PC build ni Architect is 242,349 pesos. Lumamang lang siya ng konti dun kay Kong. Next on our list is PC build naman ni Pambansang Bay Alden Richards. Pogi talaga nito. Sa case, meron siyang Case Lian Li11 Dynamic Excel Block together with Asus ROG Maximus 11 Hero motherboard na may kapares na Intel Core i9 Extreme Edition and naka 64GB Trident ZRGB 3600 mHz. Sa SSD naman, 1TB Samsung 970 Evo Plus M.2 and 2TB Crucial MX500. Asus 2080 Ti Strix OC naman sa kanyang graphics card and Asus Store 850 watts Platinum para sa kanyang power supply. May mga gamit din siyang pailaw
patulad ng Thermaltake Ring 12 RGB fans and Deep Cool 200EX RGB strips. Meron din siyang dalawang Asus BG279 144Hz gaming monitor, Corsair K70 and Logitech G903 para naman sa kanyang mouse and keyboard. SteelSeries Arctic Pro naman sa headset, and naka-personalized water-cooled din yung PC build na to. Total price? It's 287,026 pesos. And ang nangunguna dito sa listahan ay ang PC build or ang throne ni Miss Alodia. Ito lang naman ay ang Predator Tronos. All Predator brand ang build na to kasi Predator Tronos. The tower is Orion 9000, kaparehas nung Wacom, and ito yung specs niya. Motherboard is Intel X299 together with Intel Core i9 Extreme Edition. RAM is DDR4 2666 MHz, 128GB and dalawang M.2 na 512GB and SSD. Nakadalawang GeForce RTX 2080 Ti din to. And ang kanyang AIO cooler is Master CPU Liquid Cooler with 1000 watts 80 plus gold certified modular na power supply. The monitor naman is tatlong Predator Z1, Predator Aton 500, Cestus 510 at Galea 300 para sa keyboard, mouse at headset. And syempre kasama ang kanilang mechanical gaming chair na kumompleto dito sa Tronos. Halos yun din talaga yung dumoble ng presyo. Para sa top 1 natin, nagkakahalaga lang naman ito ng It's so nice! And it costs 1.3 million pesos. Yon, opo. 1.3 million pesos. Kaya Predator lang malakas. So, quick recap lang tayo. Pang-lima si Gloco sa PC build price na 105,468. Pang-apat naman si Kong TV with 237,485 pesos. Pangatlo si Architect Lian Austria with 242,349 pesos. And pangalawa naman si Alden Richard sa presyon 287.26 pesos. At nangunguna nga yung kay Miss Alodia na lumalagatak na 1.3 million pesos. So ayun, yun na ang ating top 5 PC build estimated price. Thank you guys sa panonood, and kung nagustuhan mo tong video na to, mag-like ka na dyan and mag-subscribe na din. Para din updated ka sa susunod kong tech review, click mo na din yung notification bell. Hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Together with... paano ba?